Wait. Ha? Ayos. Urot mo na yan, urot naman. Ayos ha? Ako. Wait na. Ang gigil na. Utang kayo. Usap. Nakakamali ko. Pwede rin. Pwede rin. I-upload na rin. Ilingaw kayo, ilingaw. Bright mo na yan. Ano na? Ha? Ano na? Kago. Ingit mo na. Buta. Lingaw, lingaw na nagbibanta yun eh. Isip yan sa. Na. Silok yun. Pakasa ko. Muhit na. Wait. Ha? Lingaw yun sa. Lingaw ka na.